little boy. Yes, yes. You are my Superman. Yes, yes. My superhero. Tawang-tawa siya kay ko ay tita Jano niya. Oh, gustong-gusto niya. Ayan guys, nandito kami sa Royals Cafe and Restaurant for the Bay Beach of Jano. Jano, hi! You're doing your Bay Beach here in this restaurant? Yes. And Jano po is not doing well, yeah, not feeling well. So, mag-aalas 4 pa lang ng hapon ngayon guys. And currently, nagluluto kami ng pagkain namin kasi meron kaming mga darating na bisita. So, darating ngayon si Viral Mama, Mayur Mama, and Nilesh Mama. And kasama yung kapatid ko dito na si Jainik and si Shivam, yung family na itong manggap sa akin. So, dito kasi sa India, meron silang tinatawag na Bay Beach kung saan yung mga kapatid na lalaki, pupunta sila sa bahay ng kapatid na babae para kumain nga doon. And in return, pagkatapos pakainin, magbibigay yung kapatid na lalaki ng pera. Parang get together ba? And yung tinatawag nilang Bay Beach. So, I think for tomorrow, si Jano naman yung magpapakain sa amin sa labas together with all the brothers niya like si Kayurbaya, Jaydik Bay, and Milan kasama yung mga wife. So, aalis din kami tomorrow. Pero for now, ang isa-celebrate natin ay yung kay Mommy. Ito na yung kanin na luluto, so dapat yung kanin na yan, pang tatakit siya yan. So hindi dapat siya lutong-luto and may tubig-tubig pa. And right over here yung dal natin. So ayan guys, for our food for today, ito yung niluluto natin po. And we'll be cooking kachori also. And right over here, nandito na si Mami. Yung Mami, Kemcho. Okay, sa amin na rin. So, ayan, tinutulungan niya tayo. Right over here, Mommy. Kencho. And Aksu. Oho, mas taga-bravera siya. So, ayan, nakakurta siya. Bo Jordan. So, ngayon, nire-ready na natin itong mga lalagyanan natin. Papakainin na natin sa 6 o'clock na. બસ ખીચડી પણ ખબર છે ને તપેલી ઉંધી છે આપણે બાઉની લગન છે ને પૈસાની સકસક જરૂર છે અત્યારે 35 60 નો કેસ આવે છે ભિંડી બજાર થી ભિંડી બજાર માં બે મચ્છર નો કતલ થઈ ગયો છે એટલે કેસ આફા તફા કરતો ના તો અત્યારે પતી જાય છે અહીંયા સો મેરો ના કોન કેસ મે કેસ છે કેસ લખી દો મે કેસ મમ્મી જો કેસ લખી દો જેલ નાખવાનું કેસ જો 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 લખી દો તમારો અત્યારે જેલ ફૂલ થઈ ગઈ છે માછરા થી એટલે અત્યારે તમારો લઈ દઈને દેરી કરવાનું છે અહીંયા લખી દો અહીંયા જ ઓ બાપ રે જો આઈ હેવ પ્રોબ્લેમ આઈ હેવ ફાઇન થેન્ક યુ યે ફાઇન હો ગયા આપકા પૂરા ચલા દે અડિયા ચલ જય માતાજી જય માતાજી બીજી વાર ગલતી ના કરતા ના તો અત્યારે 35 તારીખ નો કેસ છે આવતા વર્ષે 36 તારીખ નો કેસ થઈ જાય છે એવું છે ચાલો જય માતાજી જય માતાજી તો કનીના બન્યા કોઈ ની હિંતાઈ ગઈસ કસે નગી વિગે ઓ નો પેરા સા કન્યા નગી ઇકોટ ઇકોટ શા નો મોલેક્ટા શા નો પેરા Tatlong beses na siyang bumalik para sa akin. Kasi medyo late ako nagising ngayon since wala naman kaming lulutuin na pagkain. 9:30. Hi! Good morning ba? Good morning, Ivan! Good morning! Ivan! Oh, Ivan! Ay! Go, bro! Okay lang yung siya. Kamala yung po may mandir siya. Go, bro! Haru! Go, bro! Ivan! Le, ma'am! Babi, go, bro! Che! Kurta, luchway! Hoy, Ivan! Ay, kabogi naman ang baby kong Somehow, yan. Somehow, mechi-mechi. Oo. Hi, Ivan! Hello, my love! Ay! Very handsome pala yan. Ang gwapo-gwapo niya sa damit na binigay sa kanya ni Het Kumar. You remember Het that dance Poa. Lang? Ayan guys, pupunta kami sa bahay ni Jano because today is Bay Beach, right Milan?
By beach means brother go to sister's house. Mm-mm. And then brother go to sister's house. And then the sister will feed the brother and sister the brother. Will feed the brother and brother will give the money. Mm-mm. So ayun siya guys. It's like reunion. So meron na kaming sobre for Janu. Mm-hmm. And we have Ivan right over here. Very handsome. Guwapo-guwapo naman. Superman. You are my Superman. So, ayan guys. Nandito kami sa Royals Cafe and Restaurant for the Bay Beach of Janu. Janu, hi. You're doing your Bay Beach here in this restaurant? Yes. And Janu po is not doing well. Yeah, not feeling well. And here's our baby. Let's go inside. Chalo. Chalo, chalo. So, he's hitting me. Nandito tayo. Good little boy. Yes, yes. You are my Superman. Yes, yes. My superhero. Tawang-tawa siya kay Kuya Tita Jano niya. Oh, gustong-gusto niya. Yes po. My superhero. Yes, yes. My cute little boy. Oh. He likes talking to you, Jano. Look. Yeah. The gang is full. Hi, Bobby. Hello. And there's Kayor Baya right over there with Herschel. And JD Bai with Mini Bobby. Father, father. Papa duty. Right. Mohini Bobby, Monali Bobby. Hi. Ayan. Pasok tayo sa loob, guys. Kasama natin ang full gang. To look alike. So for our food for today, what is it, Milan? Paneer tikka? Paneer tikka dry. Paneer tikka dry. And this one is masala papa. So ayan guys, kain na tayo. We like it guys kasi meron siyang sev. Meron siyang tomato, onion. And I think they're putting doy? No, no. Or no, chaat no, masala? Chaat masala on. So ayan guys, meron silang binili na Manchurian. I think this is Manchurian. Meron dito ang paneer. And meron tayong mga soup doon. Dumating na rin yung paneer na then all the food came all at once. Thank you, Milan. There. Shalom guys, let's eat. Good morning everyone. So for today, ito yung tinatawag nilang Bay Beach. Actually kahapon pa yung Bay Beach, pero kasi hindi mag-set yung schedule ng lahat kasi nga yung iba may mga kapatid, tapos yung iba kailangan pumunta sa mga pinsan-pinsan nila. So today, magpupunta kami sa bahay ni Nita Foy sa Rajpara. Kasama namin si Papa, Mommy, and Ivan. Milan is not around kasi meron siyang duty sa hospital. So kaming apat lang ang pupunta ngayon doon. And nagluto daw si Nita Foy na pagkain. So gagawin nila yung Bay Beach. So Papa have two sisters, si Deepika Foy and Nita Foy. So ngayon pupunta tayo sa bahay ni Nita Foy. And the other day, we will be going sa bahay ni Deepika Foy. So tingnan natin kung ano yung niluto ni Nita Foy sa atin. So ayan, kasama natin si Papa, Kemcho, driving crush. So Mommy right over here, Mommy. Sarah. And Kemcho tabi. Ivan. Hi, Ivan. Hello. Oh yeah, it's Clementine. Malapit lang naman guys, kaya hindi na namin nilagay yung car seat. Hi! It's Clementine. So ito guys, yung naladaanan namin is itong sugar factory. Tingnan nyo. And ang daming mga nakatira dun sa may gilid-gilid. Ayan, sa pinakadulo, pinakalikod. Ayan. Laki, diba? Ayan yung sugar factory nila dito. Ah, season na yun eh, Papa, sugar factory. Sugar factory. Kiyari season, siya tara na yun eh, Seri. Chalo, chalo tayo si Seri, no? So, start na daw ng seri, guys. Kaya ganyan yung area namin dito. Nasa may probinsya kasi kami. Kaya ganyan yung
yung makikita nyo dito sa lugar namin. Ayan, mga tractors, mga nagtatrabaho sa mga kabukiran, mga baka-baka, kalakalabaw. Ayan, tingnan nyo. So, si Nita Foy dito guys, nakatira siya sa may Raj para. So, medyo secluded nga din yung ano nila, area nila dito. Tingnan nyo naman, village na village. Ha? Pratapnagar may masin. Oo, so meron din kamag-anak si Mami dito sa may Pratapnagar. Oo. Tingnan nyo, village na village yung area nila dito. May nagluto si Nita Foy ng napakaraming food. There's puri, there's sap, there's rice, there's another sap. Ano ba? Daba na yung gidupoy? Ba? Oo, bado siya. So, ayan guys, ang dami. Nakauwi na kami dito sa bahay guys. So, pagkatapos namin kumain yung sa bahay ni Nita Foy, dumiretso na nga kami sa pag-uwi. Kasi pagod nga kami this past few days. Sobrang daming mga ganap. And kukwento ko sa inyo kung ano ba yung ibig sabihin ng Bai Beach. So, Bai Beach means Bai and Sister. Like, ito yung araw ng pagkikita ng brothers and sisters kung saan yung mga brother pupunta sila sa bahay ng mga sisters nila. And yung mga sister nila is papakainin nila. Tama ba ako? Yung mga brother pupunta sa mga bahay ng sisters, pagkatapos yung mga brother nila, papakainin nila. And yung return, yung mga brother magbibigay sila ng pera sa mga sisters. Parang merong, ang ganda ng kultura ng mga Indiano guys. Talagang merong meaning lahat. So, merong specific na araw para sa pagkikita ng brothers and sisters para ma-maintain pa rin yung relationship kahit na kunwari nag-asawa na yung mga brothers and sisters, hiwa-hiwalay na sila ng pamilya. Merong talagang specific na araw para magka-reunion, magkasama-sama. So, ang ganda, nagagandahan ako. And yung parang bond between the family, nandun pa rin sa mga Indian cultures, naka-impart pa rin doon. So, ayun, kahapon nung mismong araw ng New Year, dumating na nga sina Lesh Mama, Mayor Mama, yung mga pinsan ni Mommy, tsaka yung kapatid niya. Inisa-isa na nila na pinakain dito sa bahay namin. So, nagluto kami ng pagkain. Tapos, kinabukasan nun, yung Bai Beach naman, si Milan naman, pumunta siya doon sa isang pinsan niya kasi pinatawag nga siya doon. Tapos, kinagabihan nun is pumunta kami sa may restaurant. Kagaya nga na nakita niyo, kumpleto kami. So, nandun nga si Mohini Babi, Monali Babi, Jaydeep Bayan Kairubaya, tsaka kami dalawa ni Milan. So, tinrit kami ni Najano doon sa restaurant nila. So, yun naman yung part ni Jano sa pagtitreat sa mga ano niya, sa mga kapatid niya or sa mga pinsan niya, ganyan. Tapos, ngayon naman, nagpunta kami sa bahay ni Nita Foy. So, part naman ni Papa yon. So, pumunta siya sa bahay ng mga sisters niya. Tapos, by tomorrow daw, pumunta ulit kami sa bahay ni Deepika Foy kasi dalawa yung sister ni Papa eh. So, ni Deepika Foy tsaka si Nita Foy. So, magpupunta kami doon and magluluto nga daw siya and maghahanda ng pagkain. So, I think by night kami pupunta doon. So, ayun. Sobrang nakakabilib yung mga ano ng mga Indiano, guys. Yung mga kultura and paniniwala nila. Dahil meron talagang meaning. Tapos, after nito, siguro yung next na celebration nila is yung pag-fly na ng mga kite. So, ang daming tradisyon talaga dito sa India, guys. Ang dami nilang mga ganap. Eva, halos every month yata, ang daming mga ganap dito. So, hindi ka talaga mabobored. Meron nating nakapagtanong, guys, kung bakit daw kapag gumagawa ng pagkain, lagi silang umuupo sa sahig, tsaka kapag kumakain. So, hindi rin sa bahay namin, guys, lalo na kapag maraming tao. Hindi talaga sila maarte. Talagang nauupo talaga sila sa sahig, doon sila kakain. Doon nga nakuha yung salitang Indian seat, di ba? Magpag nag-Indian seat. Kasi yung mga tao talaga dito, lagi silang nakaupo sa ibaba. Ewan ko lang sa mga mayayaman or sa mga taga-city. Pero kung village yung pag-uusapan natin, nakuha talaga yung salitang Indian seat sa pag-upo ng mga Indiano. Kasi kapag paggawa ng pagkain sa baba sila, mas gusto nila yung gumagawa sila ng pagkain sa baba. Kasi more space, more working area. Hindi tulad sa atin sa Pilipinas, guys, di ba? Malimit tayo kung umupo sa
umupo sa hig kasi para sa atin marumi. And meron tayong specific na tables talaga kapag merong handaan. Dito ultimong kasalan, yung mga tao talaga is uupo talaga sila sa may sahig. Tapos, kanya-kanyang kuha ng plato, tapos yung iba, yung mga matatanda na hindi nakakaupo sa sahig, yun, meron lang silang specific na share. Pero hindi tulad sa atin na talagang lahat ng mga guests natin, bibigyan natin sila ng upuan. So, nabiglaan nga din ako nung umaten kami ng kasal, ganun. Talagang uupo sila, kainan ang gaganon ng mga damit nila na sinusuot. Especially yung mga matatanda. Oo, asahan mo. Mabibigla ka. Kaya kung mag-aasawa ka ng Indiano, isa yon sa mga bagay kung saan ay maku-culture shock ka. Yung pag-upo nila sa sahig. And marumi daw, sabi nila. Ewan ko, kasi naman kapag magpupunta kami sa may mga handaan, kahit na marumi, umuupo din sila. Ayun. Pero kami, ako, when it comes sa pagkain, syempre medyo nag-iingat din ako. So, pag kumakain kami sa mga kasalan, na tumatayo, nakatayo akong kumakain or nakaupo sa upuan kapag meron ako makitang free seats, empty seats. Pero kapag merong kasalan, tas upo sa sahig, ayoko. Pero kapag bahay-bahay naman ng mga kamag-anak, yun, pwede akong upo sa sahig. Tsaka dito sa bahay naman, kasi alam ko naman na nilinis. Pero kapag dating sa mga kasalan, ayoko umupo sa sahig kasi kayo ganda-ganda ng suot mo, tas upo ka sa sahig. So, yun, kanya-kanyang trip lang. Pero yung mga matatanda dito, tsaka yung mga tita-tita, ayun, okay lang sa kanila na umupo sa sahig. Kaya kung ikaw, I think meron nag-comment dito, hindi daw baka nadudumihan, ganun. Ayun, sinagot ko na yung tanong mo. Guys, kung meron kayong mga question sa akin, mag-comment lang kayo sa baba, sagutin natin yan. And if may time ako, kasi titignan nyo, tatlong araw na pinagsama-sama ko yung mga videos. Pag i-edit ko to, pagsasama-samahin ko lang yung mga videos. Kasi, wala na talaga akong time guys. Malimit na lang ako nakakapag-shoot ng video kasi hands-on na nga ako ay Ivan ngayon. So, dahil nga wala na akong katulong masyado, umalis nga si Chano, tas si Mommy, marami din siyang ginagawa. So, madalang na lang ako magkaroon ng time sa pag-shoot ng video. So, ayun, kung minsan nakikita nyo, minsan, hindi na everyday upload, diba? Minsan may mga araw na absent tayo kasi nga wala tayong time. And dala-dalawang videos pa yung ginagawa natin, Facebook and YouTube. Tapos, meron pa tayong resort na minamanage. So, ayun guys, pagpasensyahan nyo na po. So, kung meron kayong mga questions, ilagay nyo lang sa ibaba. Sasagutin natin yan kapag nakita ko and pag may time tayo. So, ayun. I'll see you all later. Bye-bye.